Hoy, tayo may mic kayo ha. Naka-live ako. Buda! Naku naman ng mga pagkain dun sa labas. Baka kainin ng pusa yung inano ni Papa mo doon. Niluto. Bulag! Ito ako! Hello po, good evening. Basta nga, pag sabi ko, lilipat ko. Hi, good evening po. Lily, hello. Hi po. Aaron Dave, hi. Nandiyan din si Marvin. Hello po. Salamat sa inyong pagdaan. Good evening. Mag-iwan lang ng bakas ha.
Mohan B. Hello, madam. How are you? Darling, and good evening. Hello po. Good evening. Guys, ako ng ng paninda kasi nanggaling akong bumili. Bye, Lily. Sige, salamat sa iyong pagdaan. Hello po. Thank you po. Mohan. So nice your smile and hairstyle, darling. Thank you. The year 2011, 15,000 pesos ang halaga.
Yeah, let's go.
Hello, Earl. Salamat. Mm. Magkano binigay mo sa akin kanina, Marks? 115. Ay, Talaga? binigyan mo pala ako ng charge, ay ng pamasahe. Oh, kaya mo na. Marks, ipasuot mo na nga ito mo. Ga? Ha? Magkano ba to? 105. Ay, oo nga pala. Nalimutan ko. Kabibili ko lang yung nakaraan. Oo. Hindi, ipasuot mo na nga lang yan, small. Bakit? Ang tagal na kasi dito. Wala naman nang may baby dito. Hmm, Kasyahin mo na sa kanya yan. ang laki na.
Hello! Kumusta kayo? Ayan. Alis din eh. Pieces. 20 times 60. Okay, maingay dyan ha. Naka-live ako. 10 times. Hindi talaga pangalan niya sa face tray. Parang si Mr. Gray. Lazy. Baliktad lang. Ganun mo lang. Lazy. Wala ko, lazy. Face 1 ulit. Face 1. Nagaling din na yan. Lazy pa din pangalan niya. Tapos yung bibig na malaki. Tapos yung mata niya, paano, yung kagalit ang dinarawin mo. Nakasmile. Oo, tapos din nandun yung mata niya. Ganun din. Oo, tignan mo. Masarap mamili dun sa ano. Sa Dali. Kasi Pait lang. Nung dati, ang mumura ng paninda. na sila sa malaking bahay. Pait niya dun. Tapos pinatay lang siya ng lalaki. Yun. Hindi, nakita niya kasi yung surumblero. Simula nung nakita niya yung surumblero, naging nakamala siya. 180.